Ano bang kayo bigay? Hi, mega love shout out sa'yo, Ram Cruz. Kaya salamat sa patangsa, kapatid na Ram. Mega love shout out sa 9 million. Kumusta kapatid na Ram Cruz? Salamat sa patamsak. Nag-love chat at sa 16 million in the house. Maraming salamat guys sa inyong pagpasok sa akin live. Pwede po kayong pumasok sa akin live. Shout out sa 11 million in the house. Yahoo! Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Ano to? Archie Edilor, mega love shout out sa'yo. Hoy Karen. Wala. Sino daw pangalan ko? Yan, nakalagay dyan. Ricky Uragon Vlog. Ang pangalan ng aking YT channel. Salamat sa pagbisita sa aking live. So,
Kung makahoy ah. Nata, nasa Kawit Cavite ako. Nasa Mindanao ka pala. Kumusta yung mga taga Mindanao? Shout out sa inyo lahat. Shout out sa 8 million in the house. Maraming salamat guys. Patamsak naman dyan. Shout out sa 12 million in the house. Maraming salamat guys. Yan, ah. Ayaw mo? Ayaw? Buti naman. Ngaling ka ba gawin? Sabi mo, Yaya. Wala mo pagkaagyan. Magparaga mo. Shout out sa 6 million in the house. Salamat sa isang patamsak dyan guys. Baka naman, patamsak naman. Tamsak lang, sapat na. Wag.
Wala na. Wala na. Ayan na, oh, ayan na, ayan na, ayan. Ayan na. Wag. Sana na. Nananay ka dahil na. Kaya na tayo. Kaya na tayo ka na. Tulog na hapon na. Tulog kami ni ate, bala ka dyan, di na kita lublab. Sa ate na lang. Ate. Bala ka dyan, kami matutulog. Kung wala naman nanonood ng TV. Patayin mo lang yung TV doon. Patayin mo yung TV doon dahil na. Wala naman nanonood dahil na. Bumalik dito ha. Sarapin to. Kunin mo muna yung charger ko doon. Yung nailaw. Uy. Oh.
Tita, ayan na oh. Ayan na, halika na oh. Dili, ayan na oh. Lagay mo dyan dyan. Ya, hindi ko ida ulit ka. Ano oras na nga ida? Hoy. Hindi ka pakaalaman mo, Han. Huli ko yun. Ano? Di mo ibalik doon? Bubuksan, papatayin. Tapos ka likod. Tabubon. Matang na mo.
ka na na. Ikot akan duduk oh. Empat panis na yan. Pwede ko yung dulo sa baba. Dulo. Gana, Jerry, kumatur daw.
Oh, ito na ah. Ah. Oh, higa na ah. Higa na. Higa na dito ah. Doon. Ah. Mm. Oh. Dito na dito.
Hindi niya pwede panis na to. Oo. May mga nalagay ako. Uy. Ito ba tingin niyo?
Ayun mo, ayun sa baba. Robot na bantayin mo niya. Yan. Hindi ko gulo. Sumang. Pero ah. Hindi. Ayan si ate, o ate. Hindi ko magkaturok lumilulo ka man sa na. Ayun siya ate. Ako yung kuya. Ako yung kuya. Kumain. Nalita. Boy. Boy. Talaga.
Si Boy! Dito na!
Ito.